Hello my dear students. Sa video na ito ay tatalakayin natin kung paano ba ang wastong pag-pronounce ng article na the. Kasi minsan napopronounce natin ito ng the or the. So pag-usapan natin yan. Paano bigkasin o i-pronounce ang salitang the? The elephant or the elephant? The fruit or the fruit? The meeting or the meeting? The president or the president? The apple or the apple? So, isa lang yan sa mga halimbawa na kung saan yung ibang mga estudyante ay nagkakamali sa pagbigkas ng the. So, meron po tayong mga rules para ma-perfect natin ang wastong gamit ng pag-pronounce o pag-pronounce ng article na the. So, pagpatuloy natin. So, actually, ang mga articles ay binubuo ng a, an, at the. So, sa video na ito, focus lang muna tayo sa isang article which is the. So, meron tayong rule. Now, rule number 1, bibigkasin natin ang the kapag ang sinundang salita ng article the ay isang vowel sound. So, ano-ano nga po ba yung mga vowel sound or vowels? Ito ay ang mga A, E, I, O, and U. For examples, the apple, the elephant, the idea, the owner, the umbrella. So kung mapapansin natin dito sa mga halimbawang ito, ang lahat ng mga salita na sinundan ni article the ay mga nag-uumpisa sa mga vowel sound or vowel letters. Yung apple, elephant, idea, owner, at umbrella ay mga salita na kung saan nag-uumpisa ito sa vowel sound. So, kaya naman ang ginamit nating pag-pronounce ay the. Okay? Tandaan. Rule number 2. So, don't stop. Connect it to the next word and add a short iya sound. So, kapag binasa daw po natin yung right after the article the, kailangan daw po natin mag-add ng iya sound. Okay? Kailangan natin itong basahin as one unit. Like for example, the apple, the elephant, the idea, the owner, the umbrella. So kung mapapansin natin dito, tayo ay nagdagdag ng iya sound sa gitna ng article the at ng sinundang salita. It's either noun or adjective. So, remember, rule number 2, don't stop. Read it as a one unit. The apple. Alright? Rule number 3. So, the naman ang ating pagbigkas kapag ito ay sinundan ng isang consonant sound or consonants. So, ano-ano nga po ba yung mga consonants? Yan. So, like for examples, the boy, the traffic, the dog, the film, the truth, the people. So, the, ang ginamit nating pagbigkas kapag ito ay sinundan ng mga consonant sounds or consonant letters. So, laging tandaan na ang pagkakaiba ng the at the is that the ang gagamitin natin kapag ang article the ay sinundan ito ng mga vowel sounds, samantalang ang the ay kapag ito naman ay susundan or sinundan ng consonants or consonant sound. So, that's it for today. See you again next time. Bye-bye.